Yo, what's up? Magandang tanghali and welcome back again sa ating panibagong vlog mga tropa. Alright. So yun. At for today's video, may napansin kasi ako dito. Bilang isang breeder at nag-aalaga ng manok, kailangan dapat matalas yung mata mo. Kailangan inoobserbahan mo lahat ng mga manok mo. So ito, naobserbahan ko mga tropa. Kung nakikita nyo ito, diba? Tutok na tutok yung araw. Tutok na tutok yung araw. Tapos yung mga sisiw, kawawa naman dahil sa sobrang init. So ayan, nakita nyo mga tropa, no? Dahil ang sabi ko, pag nagmamanok ka, hindi ka mawawalan ng trabaho. So ngayon, may naisip akong idea kung paano yung gagawin natin. So ililipat natin yung mga bagong pisa na sisiw kasama yung inahin. So at the meantime, ang vlog natin is day 1 ng kung paano mag-alaga ng sisiw. At syempre, day 1 ngayon. So may ibibigay tayo sa mga sisiw natin. So ito yung unang-unang binibigay ko sa mga alaga kong sisiw mga tropa. Sa mga bagong pisa pag day 1. So yun. So uumpisahan natin yung vlog natin sa day 1 kung paano mag-alaga ng manok o sisiw hanggang sa paglaki. Ayan, so ano ba yung mga ginagawa ko? Siyempre, mayroon kasi yung nagtatanong na paano magpalaki ng sisiw, paano yung gagawin sa mga sisiw. So, yun ang iba-vlog natin. Tapos, yun nga yung sabi ko, may naisip akong idea. So, yun ang gagawin natin ngayon. Alright, so yun. Simulan na natin ito mga tropa. Alright mga tropa, so ito kasi, ito may papakita ko sa inyo, no? So mayroon kami kasing hinakot na mga 2x2 na mga kahoy. So ito, ayun, no? Yan. So may nahakot kaming 2x2 dun sa galing sa gitna. Tapos may naisip din na kasi ako dito mga tropa. May natira kasi tayo nito. Ito. Yan. So ito yung natira dun sa ginawa natin sa may kulungan. So ito yung mga kakailanganin natin na materyales para dun sa idea na sinasabi ko. So yan. Yan lang mga tropa, yung dalawa na yan. So kailangan pag breeder ka, kailangan may kunting knowledge ka na magkarpentero, maging welder, maging doktor sa mga manok, veterinaryo. Oh. Yan, so yun ang gagawin natin. So ito gagawin natin sa idea ko. Sana ay gumana. Right. Alright mga tropa, and malapit na tayong matapos. At ito na yung ginagawa natin. So para saan ba yan? So malalaman nyo mamaya pag natapos na. At kung may lilipat na natin yung mga sisiw na nandun sa may initan. So yun. Alright, so update ulit tayo mamaya mga tropa.
Alright mga tropa. So yun. Natapos din tayo sa ginagawa natin. So ito na. Ito na yung ating ginawa. So mamaya papakita natin to kung para saan ba to. Malalaman nyo mamaya mga tropa pag ilipat na natin dito yung mga sisiw. So paano? Paano yung paglipat natin, naka-open yan. So yun, malalaman natin mamaya. Pero bago natin ipakita, ayun, may patalastas muna tayo. Gaya ng sabi ko, halos araw-araw nakakapag-harvest kami ngayon ng itlog ng mga astralop. So titignan natin kung may itlog na. Dito na sila ng itlog mga tropa. Tignan natin. Mayroon na nga may tatlo. Lalaki kunin natin. Ano? Ang lalaki. Ay, so iniipon kasi ito ni Mrs. mga tropa. Kasi binibenta rin niya. Pero yung iba pinangkakain na rin namin yung mga ibang itlog. Papakita ko rin sa inyo yung mga naipon na itlog ng astralop. Bali nakapagbenta na rin si Mrs. pero marami pa dito. So ito na yung mga itlog ng astralop. Kalahating tray plus ito. Tatlo. Hanggang mamaya siguro hapon meron pa yan. Lalaki Lagyan mo na lang dyan. Lalaki Pwede na tayong hindi bumili ng itlog. Pambenta. Yan na lang. Tapos yung mga Texas naman natin, ayan, nangingitlog sila ng kusa. So tignan yung tulis Alright mga tropa, so yun. Bali ililipat na natin itong mga sisiw dun sa may ginawa natin. So gagawin natin, ayun, katakas na ako sa katakas So itong nanay, itong inahin, tatali na muna natin to. Ayan, tali muna natin. Lilipat natin dun. Alright mga tropa, so yun. So itong scratch pen pinatong lang natin dito sa ginawa natin dito. Yan lang siya. Yan mga tropa saktong sakto. Diba? Saktong sakto lang siya. Tignan nyo mga tropa kahit na pakawalan natin yung mga sisiw dito sa loob, okay lang siya kasi hindi na siya nakalapag sa lupa. Pero ngayon ikukan natin siya, ilalagay natin yung inahin dito kasi pag nandyan naman yung inahin, hindi naman naaalis yung mayan, hindi naman na gagalak kung saan saan. So bali may 5 tayong sisiw mga tropa 5. Pero bago natin ilagay sa yung inahin, magbibigay muna tayo ng unang vitamina nila. So yun yung gagawin natin muna. Alright, so kukuha lang tayo ng pang-unang vitamina ng mga sisiw natin. Alright mga tropa, so ito pala yung tinimpla natin na ibibigay natin sa ating mga sisiw. Ito yung unang vitamina nila. So ito yung tubig sa kaasukal. So ang ginamit pala natin dyan is brown sugar. So yan, so tunaw na. So yan ngayon yung ipapainom natin sa mga alaga nating sisiw, sa mga bagong pisa. Pero hindi muna natin sila papakainin dahil bukas pa sila kakain. Right, yung mga sisiw natin
Yan, papainumin lang natin sila isa-isa mga tropa. Lalabas na natin sila dito para makainom sila ng tubig na may asukal. Ayun lang. Bali 3 dip lang sa bawat isang sisiw. Ayaw na. Isa pa. Ayan. So lahat ng sisiw na napisa, lalagyan natin, papainumin natin. Ang ganda ng mga sisiw natin, oh. Oh, matapang tong isa, oh. Oh. Ayan. Ang 3. Ito yung matapang, oh. Ito yung matapang mga tropa, oh. It's a boy. So papalakihin pala natin itong mga sisiw natin na kasama yung nanay. Kasi mostly ginagawa natin pag ganun na napisa, kinukuha na natin sa inahin. At pero this time susubukan natin na palakihin sa kasama yung nanay. Ayun na. Ayun na. So ilan na yan? Bali ano siya? Pang-5 na to. Tridip. Okay na. Nandiyan na sila mga tropa. Oh. So ngayon, kukunin naman natin yung nanay. Ilalagay natin dito sa loob. Para yung natarang itlog dito, malimliman pa. So pag ganun na gabi, papasok natin sila dito sa loob. Right, so yun. Kunin natin yung nanay mga tropa, yung inahin. Ito pala yung inahin natin mga tropa. Ito. Hindi makita. Ayan. Ayan sa mga tropa. Oh. Lahi pala nito is Macklin Hatch. Hatch. Macklin Hatch. Na Picum. Ilalagay natin siya dito sa loob. Yan. Para sama-sama sila. Yan mga tropa yung ginawa natin. Ayan, oh. So isang purpose pala na init na ganyan yung ginawa ko. Para pag ganun na tumae sila o nagpupo sila, hindi siya may stuck dito sa may sahig. O didiretso yan dun sa lupa. So ganun yung sistema ng natin, idea natin. Ay diba, ganda. Yan mga tropa, oh. Right mga tropa, so yun yung vlog natin. At matapos din tayo sa ginagawa natin mga tropa. Ano. Nandito na yung mga sisiw. Right, so yun lang yung vlog natin. At dito na siguro matatapos tong vlog natin mga tropa. And see you sa next na vlog natin. At kung nagustuhan nyo man yung idea na to, pwede nyong gawin sa malukan nyo. Right, so see you sa next na vlog natin mga tropa.